Ay, gitu eh. Ate kayo, Milo, tawag ka man. Ano? Ate mo kayo mak. Minsan, tawag ka mak. Kailan yun na mo? Ano? Isa naman. Wala live flavor natin. Ay, Ano eh? isa-isa ni te. Ano te? Dili ni? Kana po. Bilang bro. Ano lain te? Pat mali na. Pila kay isa ni? 24 na. 24. One take, cloud 9. Isa. 24. Wala may big bang na eh. Ting, ganun. Big bang. Isa. Pila? Ting. Kumay. Ganun te. Okay mga kabingka, yeah. Okay, so karon for today sa aking vlog karon no mga kabingka is mukaon ta karog mga klase nga mga produkto. Ang una na tong produkto is kani quick overload, color pula ni siya mga kabings, no, mga kabings. Black Forest. Kadua is quick overload vanilla, tapos ikatulo sa is quick overload mocha butter, tapos cloud 9, kani last big okay, so nakoy minsay bago nako ni kaunon mga kabingka. Okay, here we go. Lami kaayo ni ang kaning kaunon, samot jud ni ang kaning overload. Akong paboritong kanang overload. Lami kaayo kay cake ang flavor na apoy big bang na bang bang bang. Ug na apoy cloud 9 murag si clock 9. Okay, so unaw na to nigkaon ning kuano kaning quick overload mocha. Ano pa ha? Kung unsa gini ka kuano ni ku mocha ba gid naraw? Namit kaayo. Mocha gid. Talagang challenge ba kaya talaga rin kuhan ka ng mukhaan baka ng pinasirok ano gito dua is quick overload vanilla. Iwan na to ni uy nasa slupin ba kato ginawala yeah. So big. Grabe natukan ako tungkol sa sirok, tungkol sa akong kasirok ba. No, mas ang last na ko nga quick overload is Black Forest. Lawan ako ni Black Forest. Napay kuan ga tertipong gay Hindi na gyud. Ako na to kung Black Forest ba. Aba. Mao din ni Deo Black Forest.
Lamig kayo, Lamiya eh. Lamiya kayo, no? So, ganing kuan ba? Kaunon is basta akong maingon, no? Namit yung kaayo. The best. Black Forest, vanilla o mocha. Next is Cloud9. Wala gapon siya kupas. Ang lasa niya ay wala gapon sa una. Wala sige usab na timplada. Ano yung ganahan? Kasi nga kay istorya ba tungod sa Last is Big Bang Classic. Di na kayo kuan akong istorya. Hindi kayo ulit kayo. Ang lasa mga kuan ba? Mga bubblegum. Meron kayo na bang, bang, bang. Mura good. Wala ko masabi. So far, so good. Inuman to gamay tubig. Nahurot na mga mga basura. So check this out, no? Ito po si DJ March Barrios, no? Nagkatsukulit-sukulit pa. Hanggang dito na lang po. Break it down, yo.